Hello, good afternoon, good evening YouTube at syempre, good morning Smilers. Hello, good afternoon, good evening YouTube and syempre mga ka-Smilers. Today tuturuan ko po kayo ang step by step kung paano makakuha ng vaccine dito sa Japan. So ang hirap maging YouTuber. First thing first guys, siguro meron pong gantong letter na dadating sa inyong bahay. Ito po ang vaccine voucher po ba? Ang Shingata Coronavirus Vaccination cant, parang ticket po. Dadating po ito sa inyong bahay pag nakatira po kayo dito sa Japan. Ang ibig sabihin po nito ay pwede na po kayong magpa-vaccine for free. Okay? So, let me explain kung ano po nasa loob nito. Yung tingnan niyo po sa akin, medyo sirana kasi laging nasa bag ko. Gusto kong i-fill upan na hindi ko ma-fill upan. So first. Meron kayong makukuhang gantong paper. Ito ay kung paano kayo makakuha ng reservation, kung saan kayo makakuha ng reservation. Meron silang link dito kung saan kayo makakuha ng reservation. Kung may mga sakit ba kayo na kung may gantong sakit kayo, hindi kayo pwede magpa-vaccine, lahat na nakasulat doon. Nakasulat din dito kung anong kailangan natin requirements sa pagpumunta po tayo sa vaccination venue, okay? Or sa mga clinic, gano'n. Nakasulat din dito. Kunwari, okay, I will explain it later. Next, this one. May yung mga i-fill upan. Yung sasagutan po natin. May dalawa pong laman nito for first dose and second dose. Ito po yung pre-vaccination form. In translation natin sa Japanese, Yoshinhyo ang tawag nila sa Japanese. Ito yung fill up nyo para malaman po ng doktor kung ano ba yung status ng health nyo, kung may sakit ba kayo, kung nagka-COVID ba kayo before, para malaman po ng doktor yung health nyo. Okay? So, lagyan yung pangalan, address. So, may dalawa po nito. Okay? That's number 2. Next, the last one, yung may parang sticker po siya. Ito po yung magiging vaccine ticket nyo. May kita nyo po, may pangalan po kayo dyan at yung number po ng vaccine nyo. Tapos nakasulat din dito kung paano kayo makapag-reserve. Okay? Ito yung pangatlo. So, ito po yung tatlong nasa loob ng letter nyo. So, first step po, kailangan nyo po magpa-reserve ng vaccination nyo. So, I will just pick up some na madali. I will just pick up some few of them. Pero yung iba po, i-list down ko po sa description kung gusto nyo, i-check nyo po. Ito ang isang site na maganda. Yung link nito ay nasa description. Ang pangalan ng site nito is Corona Vaccine Navi. So, as may kita nyo, Japanese siya. Meron ditong change language. Let's make it in English. So, ito ang pangalan ng site niya, COVID-19 Vaccine Navi. Okay? Sa mga malalabong mata, pwede natin biglayan ng letters, pero standard tayo ngayon. So, dito, makikita nyo kung saan vaccine, ano bang pinakamalapit na vaccination site sa bahay nyo. So, as you can see, meron tayo from Hokkaido until Okinawa, di ba? Sobrang dami niya. So, kunwari, tikitama ako, punta tayo sa Kanto, then Tokyo, kunwari lang then pili kayo kung saan city po kayo sa Tokyo. For example, ako ay nakatira sa Tama. Ito, Tama ba yun? Okay, so makikita nyo po dito sa site na to, ang unti naman nung sa akin. So makikita nyo po kung saan po kayo pwedeng, kung saan clinic po kayo dito pwedeng magpa-reserve. Then, kunwari, ito Hiraga Clinic, malapit sa amin. And may kita nyo din kung anong klaseng vaccine ang makukuha nyo. So, Pfizer pala dyan. Then, the plus button here, the open. Tapos, may kita nyo kung paano magpa-reserve din dito. Reservation by phone. Tapos, nandito yung telephone number nila. Yan. Kunwari, ito, you can get a reservation from internet. May mga individual reservation pages sila. Tapos dito nyo iaano yung mga ano. Okay? So, another way po is
pwede kayo makakuha ng vaccine from your company, mga ganun po. Or meron pong vaccination site po ngayon na ginagawa ang self-defense ng Japan. Mga army po nila dito, yung mga GA po. Meron po silang malaking venue na ginagawa. As alam ko po pwede pong magpa-reserve din doon. Links on the description po kung mga tao pong curious. So, first, nakapag-reserve na po kayo. Second, you should fill up this form. Okay? Meron po sigurong nahihirapan sa Japanese or hindi makasulat ng kanji, hiragana. Okay lang po isulat natin ito sa Romaji, yung mga pangalan natin. Tapos yung iba naman po yes or no lang, yung hi tsaka iye lang. And kung merong hindi po nakakabasa, may link po ako ilalagay sa baba na pwede may English po sila. Hindi lang po English, may Arabic, Chinese, lahat po, may French. Pili po kayo ng language nyo at ito po yung translation niya. So, sundan lang po natin yung translation tapos i-fill up po natin to, okay? Oh, ito, meron din po pala kung paano magpa-reserve, mga ano, lahat po, pati po ito, etong paper na to, may translation din po siya, okay? Ito po yung English nung form na to, okay? Okay, so after we fill up and we got reservation, we fill up this and we can get our vaccination na. Ano bang kailangan natin dalhin sa pagpa-vaccine natin? So nakasulat dito sa paper number 1 na kailangan natin dalhin. First is itong sticker na to. By the way guys, wala kayong susulatan dito. Huwag nyo rin tanggalin yung sticker Wag na wag. Ang doktor po at ang tatanggal nito kasi wag daw muna ilagay dito nakasulat. Okay? So, dalhin natin itong sticker na to. Then, dalhin natin itong pre-vaccination form. Isa lang muna. Ang sticker. At ang ID natin, ang health insurance tayo. Tapos, ito, pinaka-importante guys. Kailangan natin dalhin kung meron po kayong, anong tawag dito, booklet ng mga medicine nyo, dalhin din natin to. Kasi, yung iba dyan may allergy. Ang sobrang lakas daw po ng allergy ng Moderna ata, or kahit Pfizer siguro, yung iba may allergy po. Kaya, kung may allergy kayo, or may iniinom kayong gamot na hindi tutugma dun sa vaccine, siguro mas magandang dalhin natin at inform natin properly sa doktor kasi madami ng cases din na namamatay dahil nagpa-vaccine lang or nagkaroon ng sobrang lakas na after effect pag nagsa-vaccine. Kaya please guys, make sure na prepared yung health natin at punta tayo sa magpa-vaccine po tayo. Let's get vaccinated po. Kasi sobrang hirap ng COVID. Ako po naranasan ko po magka-COVID. Mga 2 weeks po, mga 1 week po akong walang magawa. Sobrang hina, ang taas ng lagnat, sobrang daming nararamdaman. Hindi lang yung para sa sarili po natin ng vaccine, di ba? Para sa ibang tao din po. Kung may mga tanong po kayo kung how to get reservations, i-comment nyo lang po sa baba kasi sasagutin ko po lahat yan. Lahat po ng mga tanong nyo tungkol sa COVID, mga ano, kahit ano po, tanongin nyo po sa comment. Sasagutin ko po lahat yan. Lahat po ng link nasa description. Kaya, yeah. Okay ba? This video is brought to you by Smiles Mobile Remittance. Number 1 mobile remittance dito sa Japan. Highest rate, low fee, safe and easy to use app. Hindi lang yan, many campaigns sa Facebook at useful informations para makatulong sa kapwa OFW. So let's use Smiles to send love and smiles across the miles.